bakit di man lang nila ako inantay. Sinabi ko naman sa'yo eh. Ang alam nila patay ka na. Mula nung nahuli ka sa bangin. Pero hindi, buhay ako nandito. Uy, buhay ako. Bakit nila ako pinabayaan? Di man lang nila ako inantay. Di man lang nila ako hinanap. Bakit nila ako pinabayaan? Ate, pakiakit na lang si Jenna. Oh, Dora. Joaquin, parang nakakahiya naman yata na i-display mo yan dyan. Eh, ang ganda-ganda ng bahay. Dapat dyan yung nilalagay yung mga gawa ng mga sikat, hindi ganyan. Special ang taong gumawa niyan. Kaya karapat-dapat lang nailagay yan dyan. Isa pa. Galing-galing mo kayang gumawa niyan. Ikaw kasi wala kang bilib sa sarili mo. Alam mo, hindi mo binigay sa akin yan, bibihin ka yan sa'yo. Ako, salamat ah. Salamat sa pagpapaalala sa akin na magtiwala sa sarili ko. Tsaka salamat din dahil nandiyan ka habang nagpapagaling ako. Salamat dahil isa ka sa mga naging poste ko. At magiging poste mo na ako habang buhay. Palagi mo yung tatandaan. Soon to be Mrs. Vasquez. Ay, sir, ma'am. Ito po yung susi sa kwarto ninyo. Ito naman yung sa Teodora. Ikaw mo nang bahala habang wala pa ako, ah. Bakit, Joaquin? Hindi ka pa ba titira dito? Sir, ma'am, alam ko kung sumama po yung loob niyo sa akin nung nabuntis ko si Rodora nang wala pang kasal. Kaya ako sana gusto kong simulan lahat-lahat ngayon ng tama. Doon po muna ako sa bahay uuwi habang hindi pa kami kasal ni Rodora. Tapos, babalita lang po ako dito kapag tapos na ang kasal. Ilang araw na lang naman po eh. Salamat, Joaquin. Salamat, sir. Tingnan natin yung kwarto. Sige. Sige pa. Sige, salamat. At least ngayon, nakita rin ni Angela na wala na ang pamilya niya para sa kanya. Wala na rin pakialam sa kanya. At marirealize rin niya na ako na lang natitira para sa kanya. Soon enough, iikot na ang buhay niya sa akin. Ako na magiging bago niya ng pamilya. Alam ko yan, ako bisa ka na sa kanya eh. Nadidistract ka na. Paano na yung mga planong laban natin sa mga Vasquez? Ha? Paano na yun? Ryan, wag na wag mo akong pagsasalitaan ng ganyan. Kalkulado ko mga bagay-bagay. Alam ko ang ginagawa ko. Isa pa, umuubos naman ang mga plano natin ha. Napasok natin yung kumpanya ni Sita. Kaya huwag mo nang pakilaman ang diskarte ko kay Angela. Tara pa sila. Hey guys. 90. How are you? Basta. I present to you the team for today's shoot. O nga pala si Ian. Hi. He's our photographer for the day. Highly recommended by Lola. Dora, pasensya ka na. Medyo kinukulit tayo ni Lola about this prenup photoshoot eh. It's for publicity daw. Okay lang yun. Well, we'll just look around. Hanap kami ng suitable location for the shoot. Okay? Sige. Muna na kami. Salamat, Santi. Sige. Look to sa... Joaquin, kailangan ba talaga natin gawin to? Maiiya kasi ako eh. Bakit ka naman maiiya? Maganda ka inside and out. Alam mo hindi totoo yan. Alam mo naman yung mga
kasalanan at pagkakamaling nagawa ni Roxanne, di ba? Nasa nakaraan mo na yan. Gawa naman na yan doon. Isa pa, korte na mismo nagsabi na wala akong kasalanan. Kaya patawarin mo na naman yung sarili. Maniwala ka sa sarili mo na mabuti kang tao. Dahil ako, sigurado ako doon. Mga pangasawa ko, mabuting tao. Angela, ayaw mo na kumain. Ayaw bang gumaling? Kahit mong therapy, ayaw mo. Para saan pa? Para kanino? Mag-isa na lang ako. Wala na akong pamilya. Ni hindi ko nga alam kung saan ako pupunta kapag gumaling ako eh. Alam mo ba yung nararamdaman ko ngayon? Alam mo ba yung nasa isip ko ngayon? Sana hindi nalang ako nabuhay kung magiging ulila lang pala ako. Sana hindi nalang ako nagising kung ganito lang pala. Sana namatay na lang ako. Bakit pa iniis mo mag-isa ka? Wala kang dahilan para mabuhay. Andito ako. Akong gawin mong dahilan para magpagaling ka. Yun na lang gawin mong kabayaran sa akin. Gusto kitang gumaling. Bawat hakbang mo ay naabangan ko. Kaso mo, hindi kita iiwan. Huwag mo sabihin yan. Dahil hindi na ako naniniwala sa mga pangako ganyan. Isang taon na tayo magkasama, Angela. Ako nasa tabi mo palagi. Kaya huwag mo sanang pagdadaan ng mga salita ko. Huwag ka maging mabait sa akin, Nico. Kapag iniwan mo ko, hindi ko alam kung makakayanan ko pa. Huwag mo na akong paasahin pa. Hindi naman kita pinapaasa eh. Alam mo ba ang laking sisi ko noon? Dapat nung pamahon, pinormahan na kita. Pero hindi ko magawa dahil kay Joaquin. Kung ginawa ko yun, dapat di ka nagkaganyan. Nagsisi ako, pinigilan ko yung sarili ko. Ngayon, hindi ko natatago at pipigilan ang nararamdaman ko. Paniwala mo man ang mga sinasabi ko o hindi, bahala ka. Basta, papakita ko sa'yo mahal kita. Mahal na mahal kita. Subukan mo pa. Kaya mo yan. Slowly. Slowly. Okay, diretso. Yan. Slowly. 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 Yan. Nakakalakad na ako. Mm.
Yaya, pakihanda yung cake. Nagdala akong cake para mag-celebrate tayo sa accomplishment mo. Dahil nakakalakad ka na. Maraming salamat, Nico. Sa lahat-lahat. Pasensya ka na, wala pa akong maipapangako sa'yo. Hindi ko pa kayang ibalik yung mga nararamdaman mo para sa akin. Hindi naman ako nagmamadali eh. Handa naman ako maghintay eh. Hanggang makuha ko yung loob mo. Nakuha mo naman na eh. Sa lahat ba naman na mga ginawa mo para sa akin, hindi ko mapagkakaila na importante ka na sa buhay ko. Pero ayokong tumigil na importante na ako sa buhay mo. Quintas lang yan. Nagkala ko sa'yo. Sa reward na nagtyaga ako sa therapy mo. Si Rodora. Nandito sila. Wala sila sa ibang bansa. Kakasal na sila. Lalaki, tapos dalawang babae. Ang dami naman. O bakit? Yan. Balakit kaya yung solong anak? Rodora, bakit? Naisip ko lang si ate. Naisip ko kung napatawad na ba niya ako. Oo naman. At sigurado ako na isa siya sa mga bumulong sa Diyos. Pagalingin ka. Sa mga panahon hindi ka pa okay. Naisip ko lang kung nakikita ba tayo ngayon ni ate. Sa tingin mo, sang-ayon kaya siya sa pagpapakasal natin? Oo naman. Kilala ko si Angela. Mahalaga sa kanyang pamilya. Sigurado ako na masaya siya. Maganda tayo. Nabuo yung pamilya natin. Ikaw, ako, si Jenna. Angela. Andito sila. Hindi sila umalis. Alam mo, alam mo yung tungkol sa kasal? Angela. Huwag mo kahawakan. Bakit hindi mo sinabi sa akin?
Dahil ayoko masaktan ka. Ayoko mabalitaan mo ang tungkol kay Joaquin at sa pagtataydol ng kapatid mo sa'yo. Totoo nga, hinala ko eh. Na kaya pala magawa ni Joaquin yun. Ganun talaga ugali ng pamilya niya. Ang sinasabi mo? Minsan nanloko ang pamilya nila, ang papa ko. Kinumbinsi siya ng lola ni Joaquin makisosyo sa kanila na maging engineer na nila si papa para sa mga barko. Pero pagtapos sa isang taon, nung makuha na nila lahat ng ideas ng papa, tinapon nila siya ng parang isang basura. Eventually, hindi niya kinaya lahat. He just died. Lahat nawala sa amin. Matagal na panahon bago kami nakabawi. Ang tagal ng hirap ng nanay ko para mataguyod kami ni Ryan makagraduate. Ang tagal na panahon para mabawi namin ang bahay na ito. Ganun sila kasama Angela. Pati pamilya namin. Niloko nila. Nagdusa dahil sa kanila. Bakit ngayon mo lang sinasabi to sa akin? Dahil ayoko makagulo sa inyo ni Joaquin noon. Kakasal kayo nun eh. Isa pa, hindi ako sigurado kung talaga masama ugali ni Joaquin. Pero ngayon, napatunayan ko na nga na iisa ang bunga ng puno. Alam ko na ang tunay nilang kulay. Mga manloko sila, makasarili. Kay Angela, pinapakiusapan kita. Huwag kang magtitiwala sa kanila. Mag-iingat ka. Baka sakali gawin din nila o ni Joaquin ang pagtataydor na ginawa nila sa amin. Naku, tita! Ang ganda-ganda niyo po! Talaga? Sigurado ko liligawan na naman kayo ni Tito Derek. Ikaw talaga po, yan niloloko mo ako, ha? Eh, totoo naman po eh! Talaga maganda, salamat. Uy, Jenna, patingin nga. Ay, ang ganda-ganda talaga ng apo ko, mano sa lola. Siyempre! Patingin. Ang ganda damit mo, Jenna. Tia, eto po. Okay lang po ba? Puhin. Oo naman, no. Pag sinuot mo yan, ikaw ang pinakamagandang bride sa buong mundo. Ay, naku, insan, ha. Ingatan mo yan. Baka naman mamaya may gumupit-gupit na naman yan. Ay, mga pala. Sorry po. Pasensya na. Pasensya na rin, ha. Hindi ko talaga sinasadya yun. Eh, alam ko din naman na hindi mo siya ginusto, eh. Tsaka, nawirduhan din kami at nagtaka kung paano nangyari yun. Pero okay na ngayon, naiintindihan ko na. Pasensya ka na kasi okay. Taklesa talaga ang lola mo pag minsan. Hindi na mauulit. Okay lang yun. Aro, Diyos ko! Lola! Halika! Kamusta na kayo, Ima? Ima, ito nga pala, oh, ako yung sa tuhod. Si Jenna. Aro, Diyos ko, kalago mo! Kiss-kiss, Ima! Kiss! Naku! Naku! Ima, anak po siya ni Rodora. Ima. Oo. Oh. Mga traitor, mga manluloko! Paano niyo nagawa to sa akin? Paano niyo ako naloko? Kumusta kayo dito? Okay naman, Ima. Di na ba nagwawala ito si Rodora? Di ho ba nilinoko na ho sa inyo? Nagkaroon si Rodora ng disorder. Sakit. Kaya nga, nababaliw siya. Tama ba? Di ba tama yun? Hindi baliw ang anak ko. Ima, kung hindi kayo titigil sa pagsasalita ng ganyan, eh baka mas magandang bumalik lang kay Kache. Mami, okay lang po. Eh, pinapunta niyo nga ako dito para dumalo dyan sa kasal na yan. Tapos ngayon, sasabihin niyo, bumalik na ako sa probinsya. Ano mang gusto niyong gawin ko?
Hanggang ngayon, galit pa rin sa akin si Ima. Rodora, bigyan mo pa ng konting panahon. Nakakalungkot lang kasi akala ko magiging okay ng lahat ngayon malapit na yung kasal natin. Bakit? Okay pa naman ang lahat ah. Si Lola, sobrang excited na siya. Oh, yung palang isang malaking achievement na yun. Walang problema kay Lola. Okay na kay Lola Sita. Alam mo kung isipin natin ang pinagdaanan natin noon, hindi ko alam na aabot tayo sa kasalan. Hindi ko akalain na aabot tayo sa ganito. Kasi kayo naman talaga yung magkarelasyon ni ate noon eh. Joaquin, ngayon ko lang tumatatanong sa'yo. Kasi noon wala akong lakas ng loob dahil hindi ko alam kung anong maisasagot mo eh. Joaquin, mahal mo pa ba siya? Ano bang klaseng tanong yun, Rodora? Ikaw ang mahal ko. Naiisip mo pa ba siya? Kasi ako... Oo. Palagi. Iniisip ko kung ano ba yung mga nagawa kong kasalanan noon sa kanya. Rodora, patawarin mo na naman yung sarili mo. Wala na si Angela. At sigurado ako, hinding-hindi natin siya makakalimutan. At mananatili siyang isang malaking parte sa buhay natin. Pero dapat tanggapin natin na wala na si Angela. Alam mo, isipin na lang natin na dahil sa kanya, naging malapit tayo. Nagkaroon tayo ng panibagong buhay. Ikaw, ako, si Jenna. Hindi ko lang kasing maintindihan. Gusto ko lang kasing makumpirma na kung bakit ikakasal si Rodora at si Joaquin. Bakit pumayag sina Mommy at Daddy? Sila Ma'am Sita at si Joaquin. It doesn't make sense. Ano pa gusto mo makita? Nasa dyaryo na lahat ah. Huwag ka nang pumunta doon. Sasaktan mo lang ang sarili mo. Isa pa, hindi naman ako papayag. Hindi ka sasamahan. Kung hindi mo ako sasamahan, di pupunta na lang ako mag-isa. Tapos ano? Iiyak-iyak ka dyan. Kapag nalaman ko na totoo nga, hinding-hindi na ako magpapakita sa kanila. Para hindi na po lumala yung ubo ninyo. Salamat. Alam mo, natutuwa ako. Kasi may pakialam ka sa akin kahit na hindi tayo nagkakasundo. Ima, gustong-gusto ko nga po na magkasundo tayong dalawa eh. Gusto ko nga po palang humingi po ng tawad sa inasal ko. Gusto ko pong humingi ng pasensya po sa pambabastos ko at sa pambabastos ni Roxanne. Alam mo, hanggang ngayon iniisip ko pa, ikaw ba magaling ka na talaga? Hindi
na ba maulit yung pagwawala mo? Pwede bang iwan mo muna kami? Ang ganda-ganda naman ng apo ko. Galing pa yan sa lola ko para sa'yo. Matagal ko yan tinago. Bagay na bagay ito para sa pangkasal mo. Yung iyong something old. Salamat po. Mami, Daddy, bigay po ni Ima. Oh. Naro, Diyos ko. Iniwan ko lang naman sa kanya yan. Sige, magpaparitouch muna ako, ha? Para maganda. Sige po. Kakasal ka na talaga, anak. Parang kailan lang. Dati-dati, may ipaghabulan ka lang sa akin. Ngayon naman, anak mo na yung nakikipag-ulitan sa akin. Ibibigay ka na talaga namin kay Joaquin. Mami, Daddy, bawal ang iyakan dito. Tama na po. Hindi ko naman po kayo iiwan eh. Hindi po ako mawawala sa inyo. Kaya ako nga po kayo dito pinatira, di ba? Kasi gusto ko kayong parating kasama. Tsaka, di ba walang iwanan? Ang magbabago lang naman po sa akin, yung apelido ko, pero bukod doon, wala na po.
Sigurado ka na ba talaga? Sa pagsapit ng umaga. Maraming salamat dahil tinanggap mo ang isang taong malayong malayo sa pagiging perpekto. Salamat at niyakap mo ko ng buong buo. Kahit ang nakaraan ko. Mahal ko, ikaw ang nabigay sa akin ng bagong kasiyahan. Kayo ni Jenna ang buhay ko ngayon. Pinapangako ko sa'yo na ako ang magiging lakas mo sa tuwing pinanghihinaan ka ng loob. Pinapangako ko sa'yo na ako ang yayakap sa'yo sa tuwing pakiramdam mo. Masyado nang magulo ang lahat. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Kayo na anak natin. You may now kiss the bride. Daddy, nakita ko si ate dito. Nakatayo siya. Fedora, imposible yan. Patay na si Angela. Baka mamaya na malikmata ka lang. Oo nga. Fedora, ayos ka lang ba? Fedora, marami na nag-aalala sa'yo. Ang dami nang detect sa akin, no? Ano bang gusto mong gawin natin? Gusto mong magpahinga na muna o pupunta pa tayo ng reception? Pumunta na lang tayo ng reception. Tagal din nating inasikaso yan at tinintay. Pero okay ka na ba? Hindi ko alam eh. Para talagang nakita ko siya kanina eh. Pero alam mo, tama ka. Imposible nga yun. Alam mo, huwag mo na muna siyang isipin. Kasal natin to, di ba? So dapat, masaya tayo. Siguro, namimiss ko lang si ate. Tama ka, huwag ako magpa-stress. Hindi dapat ako nagpapa-stress. So, ibig sabihin ba nito, tuloy na yung honeymoon natin mamaya? Joaquin, ano ka ba? Ano ka ba? Ayan, nag-smile ka na. So, ibig sabihin tuloy na. Ano ba? Mingil ka nga. Yow.
halika na, halika na. Hindi ka lang, Lourdes. Parang iba kasi yung pakiramdam ko eh. Nagtataka kasi ako eh, bakit bigla niya sinabi na nakita niya si Angela? Direk kasal niya. Eh baka naman bigla lang sumagi sa isip niya na dapat si Angela ang kinasal noon kay Joaquin. Baka naman ako, konsensya na naman siya. Bakit naman? Yung matagal na natin na pag-usapan to, di ba? Oh, pagkatapos alam na naman niya na kasalanan to lahat ng Roxanne na yun at hindi naman si Rodora. Alam mo ang nakakatakot dyan, Lourdes. Baka naman mamaya sa kakaisip ni Rodora, bigla na naman lumabas yung katauhan ni Roxanne. Scary ah. Huwag naman sana, Derek. Yun nga eh. Eh matagal nang maayos ang lagay ng anak natin eh. Tsaka wala namang problema ngayon eh. Alam ko na. Ano kaya kung ipa-check up na lang natin siya ulit kay Doc Ferds? Diba? Derek, pag-usapan natin yan pag nandyan si Rodora. Pero wag muna ngayon. Hayaan natin i-enjoy ng anak natin ang kasal niya. Ha? Sa bagay, may point ka. Halika na. Sige. Angela. Siguro ando na sila sa reception. Nagkakainan. Tatawanan. Nagiinuman. Nagsasaya. Kalimutan mo sila, Angela. May kinilimutan ka na nila eh. Sana tignan mo naman ako. Ako nandito, mahal na mahal kita. Diba sabi mo sa akin, kaya mo maghintay? Oo, kaya kong hintayin ikaw. Pero kailangan sana kalimutan mo muna sila. Sana man buksan mo naman yung damdamin mo para sa akin. Kamustahin ko lang si Jenna. Sige. Namimiss mo ba ang mami? Mga mama, namimiss ang mama. O sige, tulog na tayo, tapos bukas makikita mo na siya, ha? Tulog na. Matang ko talaga. Hello? Hello? Mami, kamusta po si Jenna? Nag-aalboruto. Ito, siguro hinahanap ka, namimiss ka. Ito, kausapin mo, ha? O, etong mama. Kausapin mo sa... Hello, hello. Hello? Baby? Magpahinga ka na. I love you. Love you. I miss you. Miss you. Good night. Good night. Good night sa'yo. Bye-bye. Pakibigay na kay Lola. Hello, Rodora. Ako, ito talaga, oh. Namimiss ka nga, kaya umiiyak. O ano? Ano? Anong balita? Hello, Mommy. Pinainom niyo na ba ng vitamins yan? Bukas ulit, ha? Huwag ka na mag-alala. Kami nang bahala dito. Ang dapat mong gawin dyan, enjoy niyo yung honeymoon niyo ni Joaquin. Eto po. Ang ganda ng kwarto. Tsaka ang ganda ng view. Tsaka preskong-presko yung hangin. Sarap-sarap magbakasyon. Oh, edi yun ang gawin mo. Sulitin niyo na yan. Basta kami nang bahala dito sa bahay, ha? Ah, sige po, Ma. Bye-bye. Lahat sila, binitawang ka na. Tinuring na patay. Ako, nandito pa rin ako para sa'yo. At handa akong gampanan. Ang lahat para sa'yo. Pwede mo ako maging karamay. Kamag-anak. Kalimutan mo na sila. Gumawa tayo ng bagong alaala nang wala sila. Kaya mo naman pala maging masaya eh. Kung hahayaan mo lang ang sarili mo.
okay naman siya. Mukhang kailangan lang niyang mag-relax para hindi niya maisip si Angela. Oh. Bakit? Nakakalungkot lang kasi. Naalala ko yung anak natin. Kahit mahigit isang taon na siyang nawala, namimiss ko pa rin siya. Derek, isipin na lang natin. Napayapa na siya. Na wala na siyang problema. Di tulad ng dati. Ang dami niyang paghihirap. Salamat. Hindi lang ako makapaniwala na naasawa na kita. Alam mo, napakaswerte ko. Dahil makakasama ko habang buhay ang best friend ko, ang inspirasyon ko. Dikit sa lahat, ang pinakamaalagang nanay na nakilala ko. Ako rin naman ang swerte-swerte ko. Dahil asawa ko na ang dati-rating hinahangaan ko lang mula sa malayo. Noon, hiniling ko sa Diyos na ibigay sa akin yung taong talagang magmamahal at makakasama ko. Hindi ko akalain na ikaw pala yung ibibigay sa akin ng Diyos. Mahal na mahal kita, Joaquin. Mahal na mahal din kita, Tora. Pagsapit ng umaga sa puso ko't isipan na mamahay ang iyong